Initiate Force be retreat. with you. Your team destroyed a turret. You have slain an enemy. Gano'n na nga ba kalakas ang bagong Alpha? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin kung bakit papasok sa meta si Alpha. Isasama na rin natin dito yung advantage ng lane pressure, pati na rin yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Sa mga gusto sumali sa ating giveaway, hit nyo lang yung like, share at subscribe, tapos i-comment nyo yung ID number nyo tsaka in-game name, tapos skin or hero na worth 500 diamonds. At ang pinaka-importante, dapat matapos nyo yung bawat video. Bubunot ako ng 4 na mananalo at i-announce ko yun every first week of the month. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Okay, let's go! Sa laro na to, ito yung emblem na gamit ko. Assassin emblem, tapos movement speed, physical pen, tsaka healing spree. Possible din naman yung high and dry, pero para mas lalong tumagal si Alpha sa teamfight, kaya mas pinili ko yung killing spree. Isa rin yun sa dahilan kung bakit flicker yung spell na napili ko. Dahil once na pumasok si Alpha, mahihirapan na siyang maka-out. Pwede mo magamit yung flicker para mahabol agad yung kalaban o kaya makapag-out once na nasa teamfight. Isa pa sa mga update ngayong patch, mas mabilis na yung mga minion sa side lane. Ibig sabihin kung wala kang boots, mahihirapan ka nang mag-cut ng lane. Pero dahil hindi mo na kailangan bumili ng mask, kaya pwede ka nang mag-boots agad. Dito, plano kong bawasan agad yung Yusong. Pero hindi ko siya hayaang makapag 5 stacks para hindi mabalik yung buhay niya. Dahil nga isa sa advantage ni Alpha is yung malakas na sustain niya, kaya kaya mong mabalik agad yung buhay mo kapag nanghaharas kayo. Pero kailangan nyo pa ring tandaan hanggat maaari dapat maiwasan nyo yung skill ng kalaban nyo kung gusto nyo silang maharas talaga. Makikita nyo dito hanggat maaari hindi ko pinapatama yung skill ng Yusong para mas madali ko siyang maharas. Initiate retreat. We are not weapons. We are also humans. First blood. Plano ko pang gamitin yung flicker doon pero dahil nakita kong hindi tatama yung first skill ni Yusong kaya hindi ko na lang tinuloy. Isa pa sa mga update last patch, mas pinalaki nila yung bigay ng maliit na crab. Tapos ang unang respawn time niya is 40 seconds na. Kaya ibig sabihin hanggat maaari dapat makuha mo yung small crab. Kailangan mo rin tandaan, dapat bago pa man mag 1 minute and 30 seconds na atake mo na yung maliit na crab para hindi siya maging malaki agad. Pagdating naman sa skills ni Alpha, kailangan nyo tandaan lahat ng skill niya, dalawa yung damage. Isa kay Alpha tapos isa kay Beta. Si Beta yung robot na lumilipad sa ibabaw ni Alpha. Kung mapapansin nyo dito, tuwing gagamit siya ng skill, sumusunod si Beta. At tuwing tumatama yung damage ni Beta, nagkakaroon ng mark yung kalaban. At kapag naging dalawa yung mark na yon, dun papasok yung passive ni Alpha. Wherever I go, Beta follow. Makikita nyo sa clip na to, kapag nagkaroon ng dalawang mark yung kalaban, ma-activate yung passive ni Alpha. Magdideal yun ng true damage at magiging dahilan kung bakit sobrang sakit ni Alpha. Pero kailangan nyo tandaan, dapat tumama yung damage ni Beta. Kung napansin nyo rin dito, dahil alam kong gagamit ng first skill yung Yusong, kaya umiwas muna ako. At dahil hindi tumama si Beta sa first skill, kaya hindi nag-activate yung passive. Makikita nyo rin dito, nag-rotate pa top lane si Esmeralda. Ibig sabihin, plano niyang kunin yung crab dito. Kailangan nyo tandaan bilang side lane hanggat maaari mabigay nyo sa core yung crab na yon, para mas mabilis silang lumakas. Pero kung walang plano yung mid lane nyo na kunin yon, or hindi niya na kayang pumunta pa doon, mas maganda na kunin mo na lang yon para hindi makuha ng kalaban. Pagdating naman sa first skill ni Alpha, mas pinataba nila yon tapos tinaasan nila yung slow. At pagdating naman sa second skill, tinanggal nila yung slow tapos binabaan nila yung mana cost. Kaya kahit hindi ka na mag-mana item, makakasustain pa rin siya. Time to upgrade the system. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Isa pang kailangan itandaan sa second skill niya, mabibigyan siya ng HP tsaka attack speed kapag tumama yon. Mas maraming tatamaan, mas malaki yung buhay tsaka attack speed na matatanggap. Isa pang advantage sa paggamit kay Alpha, kailangan itandaan napakabilis niya mag-clear lane. Kaya ibig sabihin mas madali niyong mape-pressure yung lane.
At dahil nakita ko na nasa mid lane na yung support at tank, ibig sabihin pwede ko nang mabasag yung top lane. Alpha is not my name, but only a code. You destroyed a turret. At para naman ma-pressure nyo yung lane, pag nabasag nyo yung tower, hindi kayo dapat basta lang lumipat ng lane. Hanggat maaari dapat ma-clear nyo muna yung parating na minion wave bago kayo umalis ng lane. Makikita nyo dito kung gaano kalaki yung advantage kapag nag-clear muna kayo bago kayo lumipat ng lane. At dahil pa advance na yung minions natin, kaya pwede na tayong lumipat ng lane. Makikita nyo dito nakasalubong ko yung Yusong. At dahil nga naka-advance yung top lane, dapat i-defend niya yon para hindi masayang yung farm. At kung ide-defend niya naman yon, hindi siya basta-basta makaka-backup sa mga kampi niya. Kaya kung sakaling magkakaroon ng team fight, lamang na agad kami. I think about girls. An enemy has been slain. Dito mapapansin nyo, nag-rotate pa bottom lane yung kalaban. Pero kailangan nyo tandaan, dahil top lane kayo, hindi kayo dapat basta-basta pumunta sa bottom lane. Kung sakaling nasa bottom lane yung Yusong, possible na mag-backup ako doon kasi walang magpupush ng top lane. Pero dahil possible na mapush yung top lane namin, kaya mas pinili ko na lang mag-split push. Para pagtapos ko mabasag yung mid lane, pwede na ako makapag-defend pa sa top lane. Wherever I go, faith follows. Killing spree. At dahil wala nang kukuha ng crab, kaya ibig sabihin pwede ko nang kunin to. Pagdating naman sa ultimate ni Alpha, kailangan nyo tandaan hanggat maaari mapatama nyo yon. Dapat kung sino yung target nyo, siya yung nasa bilog. Kung sino yung nasa bilog, yun yung tatargetin ni Beta. Isa to sa mga pinalakas ngayon sa kanya. Kapag mas malaki yung physical attack mo na galing sa emblem at item, mas malaki yung magiging damage nun. Ngayon, kung mapapansin nyo, merong teamfight sa mid lane. At dahil patay na yung mga kakampi ko, kaya hindi ko na kailangan bumack up doon. Pero dahil low HP yung kalaban at nagamit na nila yung mga skills nila, kaya pwede ko silang abangan. At dahil naka-advance yung top lane, kaya merong magde-defend doon. At pa-respawn na rin yung red buff, kaya siguradong dadaan talaga sila sa akin. Mega kill. Killing spree. Shut down. Turtle resurrecting soon. Wherever I go, Turret has been destroyed. Hindi ko na pinilit habulin yung Yusong kasi hindi ko alam kung nasan yung ibang kakampi niya. At dahil open na yung turtle, para makapunta ako doon, kailangan i-clear ko muna yung next wave para hindi kompleto yung kalaban kapag nag-turtle kami. Ito yung mga advantage kapag pinipressure nyo yung isang lane. Mas madadalian makipag-teamfight yung mga kakampi nyo dahil nga merong nagde-defend lagi sa top lane. Pwede nyo rin tong gawin sa bottom lane kung sa top lane lagi nagro-rotate yung mid lane nyo. Pero kailangan nyo tandaan, hanggat maaari dapat alam nyo kung nasan yung kalaban. Importante yung map awareness. Kung hindi nyo alam kung nasan yung mga kalaban, wag na lang kayo mag-cut agad. Hintayin nyo muna na magpakita sila sa mapa bago kayo lumabas. An ally has slain the turtle. An enemy has been slain. An ally has been unstoppable. Enemy double kill. time to upgrade the system. Bago natin ituloy yung video, gusto ko munang i-shoutout sina Digital Teacher, Waltrix at Abdul Karim. Kung sinong unang tatlong magko-comment sa bawat video, siya ang i-shoutout ko next video. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Shut down. Hindi ko ina-expect na darating yung dragon doon. Pero dahil hindi niya dinef yung top lane, kaya malapit nang mabasag yon. Maliban doon, kung hindi niya ako napatay, mas malaking gap yung mangyayari sa kanya. Pagdating naman sa item build, ito yung item build na tingin kong bagay kay Alpha. Dahil nga mas pinalaki na yung burst damage niya, kaya mas bagay na sa kanya to. Hindi na ako kumuha ng spell vamp item dahil meron naman tayong killing spree sa emblem. Pwede mo rin palitan yung dalawang huling item depende sa sitwasyon. Kagaya na lang ng laro na to. Dahil walang magne-necklace of Duran sa kakampi ko, tapos merong Uranus at Yusong sa kalaban, kaya kailangan ko mag-build ng Sea Halberd. Ngayon, balik ulit tayo sa top lane para i-pressure ulit natin yon.
Kung sakaling hindi ma-pressure ng kakampi nyo yung bottom lane, pwede kayong makipag-switch sa kanila para kahit papano mabasag nyo rin yung bottom lane. Alpha is not my name, but only a code. Killing spree! Your team destroyed a turret! Good game! May Initiate the force retreat! be with you. Your team destroyed a turret! You have slain an enemy! Turtle resurrecting We are soon. not weapons. We are also human. Hey! Why must people hurt each other? An ally has slain the turtle! Time to upgrade the system. Why must people An enemy has been slain! An ally has been slain! An enemy has been slain! Double kill! You have slain an enemy! Your team destroyed a turret! Your team destroyed a turret! You have been slain! We are not weapons. We are also humans. We're ahead in gold. Wherever I go, Beta follows. Lord resurrecting soon. May the force be with you. Unstoppable! Mega kill! You destroyed a turret. We're ahead in turret. We are not weapons. We are also human. Monster kill! May the force be with you. You have slain an enemy. Unstoppable! Wiped out. Sana marami ka natutunan sa laro na to. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon. At dahil tinapos mo ang video, gusto ko yung mananalo sa ating giveaway, sila yung mga nanonood hanggang dulo. Para malaman ko kung tinapos mo talaga, kailangan mahanap mo yung keyword. I-comment mo yung keyword kasama ng ID number, in-game name at skin na gusto mo. Mas maraming keyword, mas malaki yung chance na manalo. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.